naman siya. So, dito na yung supply natin. So, itong dilaw na to, dito natin ilagay sa letter L, sa line. Yan, bago siya nag-ilaw. So, hindi talaga siya pang ano. Pero, pwede na siya. Yan o. Kumusta mga bro? Magandang araw po sa lahat ng taga-subaybay sa ating channel. At sa araw na ito ay magturo tayo uli ng dimmer switch. At sana samahan nyo ako ulit. At sa dulo ng video ito, doon ko po ipopost ang diagram ng dimmer switch. Sana panoorin nyo to hanggang dulo. Okay, so simulan ko na at samahan nyo ako. Ito po ang ating mga materialis na gagamit tayo na
Pero tandaan nyo, hindi lahat ng bulb na kaya niyang i-dim. Lalo pag mga LED, hindi po niya pwedeng i-dim yun. Mga LED lights, gaganong-ganong, kukurap-kurap lang yun. So, kailangan, pag nagbili kayo ng dimmer switch, bibili kayo ng bulb na pang dimmer switch. Okay, so ito, pwede naman siya, tatry ko kasi tutorial lang naman tayo. Gagana din to siya, pero hindi siya ganun ka-accurate, no? Sige, lalagay ko na.